Medyo maganda naman. Vlogger na ako dati sana. Mga kore, kung nagbablog na ako dati. Ako, mapapakita ko kung talaga ang buhay namin dati. Grabe mahirap ang buhay namin dati. Ultimo bubong. Tulo pa, ultimo pagkain, pagtatalunan pa namin magkakapatid. Ito na yung sticker natin. Yo, what's up mga kawaray natin dyan sa mga good morning po sa inyong lahat dyan. Meron tayong gagawin ngayon, yung sa ating sticker ay gunting-guntingin natin para sa dadalhin natin sa province natin, province Liti. Sa Liti guys. Yung host Mark Jowaray TV, shout out sa inyo dyan. Ito yung ating mga kuray sticker na pinagawa. Ang pinagawa ng Tatay Alex. Dalawang klase ito. Dalawang logo ang ginawan ko ng sticker. Tsaka itong isa. Di ba? Medyo maganda naman. Mura lang ito mga koray. Bali ang isang ganito, 100 pieces mahigit po ito. Bali ang binayaran ko nito ay 650. Ay, 700 pala. Sorry. 700. 100 piraso. Dito na tayo sa mura, hindi naman tayo sikat. Alright. Tingnan natin kung mali naman. Yun mga kabray, samahan nyo ako sa aking paggugunting. Gugunting, samahan nyo pa. What a like. Medyo maharami-rami to. Kasi, to 100 piraso Ito yung tatanggal na ito Ayan. Tutupi-tupi muna natin. Electric fan ko. Papunta dun dito ako mainit. Kaya pala nararamdaman ko init. Parang hirap walang katulong sa hirap at ito yung pinuntahan namin mga koray sa Rizal. Kala Tatay Alex nun. Pumasyal kami din kala Tatay Alex. Sinadya ko na rin to. Siyempre plano ko yun. Pumunta dun. Ay nagka-ayayaan naman. Ay sumama naman sila lahat. Dahil ang mamilang-ilang ang sabi sa mga hindi magpupunta ay pangit. Joke lang. Wala namang ginagawa. Inaya naman sila lahat. Sila Toy Project, Kuya Tate Robin, Kuya Elmer, Mabi TV, Ate Brenda, Grace, Kuya Sansen, at nagkita-kita kami. Nakita namin si Mabsta Jacaro. Yung iba, ang tatay hindi namin nakasama. Hindi namin nakasama ang Yan. bye mga kaibigang totoo na One down. Two down. Yan na mga kawaray. Ayusin ko na lang, lilinisin ko na lang mga wala. Yan, wala akong ginagawa mga kawaray. Anin ko muna itong aking sticker.
maano na natin. Putulin muna natin. Tuloy-tuloy ang laban. Bawat like at bawat share, lakas ko sa araw-araw. Suporta, mas tumibay ang Para sa ano, may pinapabili pa ang kuya ko. Sapatos daw. maraming salamat sa lahat ng Kahit may kunting pasalubong lang ba sa magkakapatid ko, sa mga tsuhin, hindi naman marami. Sa stepfather ko, kahit damit lang. Diba? Sa kapatid ko siyempre, minsan lang kami magkita. Ma-share man lang tayo ng ano, konting ano sa kanila. Kasi sabi ng kuya ko, ako daw ang taya sa ano, taya ano, tumbang preso. Ako daw ang taya sa ano, pagbili ng Ricardo, bigas. Sabi ko nga, ang budget ko, nasa ano lang sana, para sa pamilya, para sa 10 para dun sa padasal ng mama ko. si Marjo at Naman, ang budget ko lang papuntang pag-uwi ay 30 lang. Wala naman tayo malaking pera. Sana, kung ang pera lang tayo, akuin na natin. Pero meron na kami doon mga kawaray na ano. Meron na kami doon pinaano na baboy. Pinalagaan ng kuya ko. Isang baboy na ilang months na rin, pang-4 na buwan na ngayong August na darating. Medyo okay naman yan kahit pa paano. Meron naman sila mga alagang manok na native, sarap nun, di ba? Yan ang the best doon. May alaga kayong native na manok. Sasabihin ko nga sila na wag nilang katayin lahat. Kasi baka yun lang ang alaga nila, siyam daw yun siyam na manok. Huwag nilang katayin lahat kasi siyempre matagal-tagal tayo roon, mga 2 weeks tayo dun sa probinsya namin sa Leyte. Pero mag-i-stay muna kami kay Sangkay B-Boy. Pag 1-on-1 muna ako kay Isagani ng basketball. Papanisin ko yung loko na yon kahit kondisyon katawan nun. Kahit ako wala akong kondisyon, babalagbagin ko yun. Ay, joke lang. Mamaya pala magaling si Sagani naglarong basketball. Kapahiya tayo sa ating vlog. Aray mo. Tudas. Mag-stay kami B-Boy. Pagdating namin ng 14 kasi ang biyahe namin. Darating kami doon kasi maagang mga alas 7 nandun kami o 8 or 9. Nandun na kami na Sangkay. Stay kami doon ng 14 to 15 hanggang 16, 17. Pupunta na ako doon sa mga kapatid ko. Sa kapatid kong dalawa sa probinsya. Yan. Para mag-asikaso naman ng mga bibilhin na Ricardo. Para sa pag ay hahanda sa sa padasal ng aking mabait na ina. Kung vlogger na ako dati sana, mga kore, kung nagbablog na ako dati, papapakita ko talaga ang buhay namin dati. Grabe mahirap ang buhay namin dati. Siguro naranasan nyo naman yan. Hirap talaga. Ultimo bubong. Tulo pa. Ultimo pagkain. Pagtatalunan pa namin magkakapatid. Pag sino na unang kumain, tapos hindi na bibigyan yung isa, hindi na titirahan, galit na galit yan. Kaya ako, hindi ako nagsasabi ng fake. Yung puro katotohanan lang. Walang halong kasinungalingan. Kasi hindi naman tayo pinanganak na mayaman. Hirap talaga. Ultimo nga, chinilas, kahit butas-butas na, chinitiis pa. Yung nag-aaral ako sa probinsya, lang talaga halos nagpursige pag-aral lang ako ng high school. Mabuti na lang nakapag-aral ako ng high school, kung hindi
Hindi tayo marunong maggasa. Minsan nga, hirap pa eh. Pero at least, hindi tayo matatarantado ng mga taong mga pang api sa kapwa niya Pilipino. Di ba? Ganon lang. Ngayon, ganon lang ang buhay natin. Buhay natin, ito. Kaya, maswerte ako ngayon, mga kawaray. At napakaswerte ng anak ko. Kasi, ang anak ko, hindi niya naranasan yung hirap namin pinagdaan. Kaya ayaw ko iparanas sa anak ko yan. Yan ang ayaw ko iparanas sa anak ko. Yung ganong sitwasyon. Yung talagang halos wala na makain. Ganito lang pala to eh. Pero lang pala eh. Bilog pala to eh. Kaya gusto kong ipakita sa anak ko ang realidad na siya ngayon, sa panahon niya ngayon, nakakain siya ng gusto niya, nabibili namin ng para sa kanya. Maswerte na ako din. Masaya ako para sa anak ko. Kaya, pag mapanood na ng anak ko to, nak, pa, ang papa. Kaya, mararanasan na naman ng anak ko makauwi ng province namin. Kaya thank you kay Mamilang Ilang sa tulong, siyempre, at sa pa-challenge ng team, pa-challenge ng Kabunoto Production. Ay doon nakaipon ako ng dahil sa tulong din ng Mamilang Ilang at sa iba pa. Kuya Sir Jaime Vera, Kuya Ray, yan mga pakulay nila. Kay Dinhol, Sir Roy Toy, sa iba pa na magpakulay. Thank you so much sa Team Boom, talaga. B-Boy, Will, thank you so much sa inyong lahat to help my revenue. Sa kay Matthew, kahit pa paano ay yung dating sa Team Subasco, mayroon pa rin natira. Kahit pa paano. Masarap sa pakiramdam yung ganun. Yung may matitirang pera dahil yung sa sinali tayo ng challenge ng Idol Jet. Oo, laki ng lamok. Laki ng lamok. Naman hindi. Tuloy natin guys. Mag-cut ng ating sticker. Marami to eh. Ubusin ko lang to. Tapos bili muna akong ulam. Nagutom na ako. Baka dumating yung isa. Walang ulam. Yari na naman ako kay Pe. Sabi na naman yun, ginawa mo dito sa bahay. Wala ka man lang nabiling ulam. Tapos meron pala kaming balak mga kumaray na pumunta doon sa kapatid niya, sa Maasin. Kung magkakasya ang budget, sana makapasyal kami doon. Nalaman tayo. Depende na, bahala na si Batman. Basta kasama natin si Lord. May mga darating na tao na tutulong. Sarap sa pakiramdam yung gumagawa ka ng tama, tawang landas, at hindi tayo binibigyan ng Panginoon. Binibigyan tayo ng tao na handang tumulong sa lahat ng bagay, lahat ng gagawin natin, diba? Sarap yun, ang masarap sa feeling. Nabigyan tayo ng kaya kung sa paghahanap buhay ko lang, totoo lang mga koray, sa paghahanap buhay ko lang sa bangketa, hindi ako makakaipon ng ganito. Hindi ako makakaipon ng pang gastos namin papuntang probinsya. Baka hindi nga ako makauwi. Kung asahan ko lang sa pagtitinda ko, malabo.
Oh, maganda naman ang kinikita Sabado Linggo. Ang problema lang, siyempre, bayarin mo, bayad bahay, ilaw, tubig, wifi, pagkain mo sa araw-araw. Oh, sasapat ba yun? Kaya sabi ko nga sa kuya ko, ang budget ko lang talaga, almost 30,000 lang. Tapos budget ko dyan sa, paano ni mama, padasal, 10. Kasi sabi ko nga, 5,000 lang. Sabi ni kuya, kulang yun sa Mark. Sa merkado pa lang, wala na. Ang dami merkado yun. Sabi ko, ano lang tayo. Sabi ko, sige 10. Paghahandaan ko 10. Hindi ako pwedeng magpiling rich sa probinsya. Kaya sinasabi ko dito sa vlog ko, uuwi ako doon para doon sa ina, sa padasal niya. Hindi para magwalwal ng kung ano mayroon kang pera. Pwede, magiinom. Yun lang. Pero yung bili doon, bili dito, nako. Ang hirap bumalik sa Manila, wala kang pera. Pagbalik. Wala kang budget, pang pampuhunan man lang, mangungutang ka na naman. Ang bihira, buhay yan. Sakit sa ulo nun. Yun ang pinaka-worst na mahirap gawin ng mga builders nung may rami kang utang. 5-6. Kaya sa mga kapwa kong builders dyan, gawin yung kung nagbablog man kayo, gawa kayo ng magandang hindi yung puro kalukuhan. Kahit seryoso ang vlog niyo, para sa akin ay mas na-appreciate yan ng mga sponsor kaysa yung kupal ka ng kupal. Malakas nga ang views mo pero wala naman, ayaw naman sa'yo ng mga tao. Ang viewers mo mga puro basher. Meron kang followers o kung meron kang solid na ayun lang, yun lang magtitiwala. Kaya ako kahit yung vlog ko, raw vlog lang, kahit simpleng vlog lang sa buhay, buhay. Kaya ito, kahit paano, thank you kay God at sa akin, siyempre sa akin partner. Si P lang, dahil kay P yan. Si P, kasi yan, supportive talaga sa akin. Excited din siya. Kala ko nga hindi siya excited pag-uwi. Excited din siya. Nagtatanong siya, Main, ang bibilhin natin? Anong gagamitin natin bag? Sabi ko, yung bag na lang dyan. Hindi naman tayo mapera para pag-uwi din ay tayo si sabi ko paulit-ulit, simple lang, pasimpleng lang. Hindi naman natin importante ang ma-relax man lang natin ba yung ating hanggat ma-enjoy man lang natin ang importante dyan, kahit anong dala mo pauwi, ma-enjoy mo yung bakasyon mo, mga 2 weeks. Hindi yung pag-uwi mo dun, sige, inom kayo dyan, sige, ako bahala, bili ka dun ng 1 case, 10 case. So, mananap, pagbalik mo dito sa Manila, mangungutang sa 5-6. Ilagi yan. Kaya nag-ayaw ko. Sabi ko, di ako mag-uubos dyan. Inom kayo kung anong mayroon dyan. Pero yung magpapaka-bida-bida ka doon. Sabi pa nga na mamilang-ilang, huwag kang bida-bida kung wala ka naman ipapabida. Diba? Mindset lang, utak gamitin, hindi yung kayabangan. Tama ba o mali? Comment nga kayo kung tama sinabi ko. Na pag umuwi ka sa probinsya, mayroong mga ganun. Sige, ako bahala dyan. Magkano ba yung alak? Magkano ba dyan? Sige, bili kayo ng Yan sinasabi ko. Ako pag umuwi, ay wala akong
ganong kalaking pera. Maliit lang. Ang purpose ko pag-uwi para sa masilayan ko lang ang puntod ng aking ina. Kasi 9 years na po siyang wala na. 2017 pa siya nawala. August 19 namin na yan. August 19 siyang linibig. Masanay. Ito na yung ko sticker guys. Ang dami na rin ako mabibigyan nito sa aming probinsya. Malay mo, mamit ko yung mga classmate ko sa high school, elementary. Oh, Mark, vlogger ka ngayon? Amo na, vlogger na waray Okay. Thank you kay Tatay Alex. Alright, marami lang. Oh my God. Ano naman to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Simula ang samahang napakatibay. 1, 2, 3, 4, Kaalalay nabuo ang timbo. 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, Kayo ang inspirasyon ko. Kayo ang dangal. Mga kawaray, ito na yung pangalawa. Pinagano ko na, hati-hati ko na. Yo. Ito na yung sticker natin. Second batch. Alright. Thank you so much sa gumawa. Kay Hinday Nims. Yeah! Macho Aray TV! Para sa pamilya, para sa pangarap. Team Boom! Let's go! Ako si Marjo Aray Alright, mga kawaray. Dadaling dito sa products na sticker na Mark ng YT. kahit pagod ay isipin. Dalawang klase. Alright, sige na.